Hello and welcome to my YouTube channel! Okay, so eto na naman po tayo sa panibagong episode sa aking channel. Yes! Yes! So, ano ba naman? Ang init. Ano ba? Hindi ko maintindihan yung weather dito sa Italy. Last week, super lamig. And then this week, suddenly, ang init. Diyos ko, kaya ang daming baliw na naman sa labas eh. So anyway, I hope tama na yung kulay ng aking foundation na ginagamit today. Kasi bumili ako ng bagong foundation from NYX. And it's called Born to Glow. So far, I'm liking it. I don't know dyan sa camera kung tama ba. O kung ewan ko. So for today, ano bang ginagawa natin dito? Tayo ay mag-a-unbox ng makeup! Ano ba yan? Bumili kasi ako ng makeup. Ayan ha, addict lang ha. Nagkakaubusan na naman tayo ng natatagong yaman. So, ang makeup na ito ay galing sa Wicon Cosmetics. Dito siya sa Italy. Hindi ko alam kung available siya sa, kung nag-ship sila online. Hindi ko sure. Nag-international shipping sila. Pero, the reason why I bought this, it's because baliktad. Ayan. Dahil, kamukhang-kamukha siya nung makeup ng Huda Beauty. Yung eyeshadow nila. Masasabi mo nga, ito na yung Dupe. Dupe na dupe siya talaga. Super. 15 shades siya. Ayan. Binubuksan ko na. 15 shades. At super aliw. Kasi, ang pigmented niya. Super. Ay, teka. Ano ba yan? Kinikilig ako. Ano ba yan? Joke lang. Corny na. Ayan. Tcharan! Ang ganda ng kulay. Ayan na siya. Super pigmented niya. Saka, kasi nag-swatch ako kanina sa store. Same na same talaga siya sa color ng, ng palette ng Huda Beauty. At ang kaibahan lang ay mas mura ito. At ang shade ay Rose Maniac. Shades of Blossom. Ayan. Napakaganda niya. Oh my God, I'm so excited to use this palette. Super. Grabe. Alam niyo yung feeling. Ayan. Teka, mag-swatch tayo. Ipapakita ko sa inyo. Super mura niya compared sa Huda. Kasi sa Huda, nasa 64 euros. Sabihin na natin, nasa 3,000 plus yun. While this one cost only 1,000 plus. Siguro nasa 1,700 lang. Or nasa, basta less. Half na half. Half talaga siya mismo na. May resibo ko dito. 34 euros. So, 35 euros na siya. Kung iisipin. Yeah, 35 euros. 35 euros yung makeup. So, anyway, mag-swatch na tayo. Ayan. Terrible. So, teka, kukuha ko ng brush. Ito yung brush na gagamitin ko. Ayoko gamitan ng kamay. Ito. Ito muna. Dito muna tayo sa pink. Ang ganda niya. Hindi. Ayan na. Naku, ang pigmented. Ano ba? Ang hirap pumosisyon. Ayan o. Pigmented siya. Ang ganda. Kita nyo ba? Nakishimmer. Teka. Next. Mag-swatch tayo nito. Ayan o. Pigmented siya. Medyo oily lang yung kamay ko kasi nag-lotion ako. Hindi siya masyadong maano. Ang ganda. Hindi ko alam kung makita ng tama dyan sa camera, pero pigmented siya. Pigmented siya ha. Kasi kapag daliri gagamitin ko, mas kapit na kapit siya. Papakita ko sa inyo.
kapag ka hindi brush, kasi syempre kapag ka nag-a-apply naman tayo ng makeup, hindi naman daliri ginagamit natin yung brush. So, much better kasi kung makikita ninyo yung effect kung galing siya sa brush, diba? Try natin to. Yan ha, daliri gagamitin ko. Oh, pigmented. Imagine ninyo, ang ganda niya, promise. Hindi ako nagsisi, super mura niya kung iisipin. Saka ano siya, kahit sabihin mo na hindi exact color or hindi ko basta halos same na same sila ng shades ng ng Huda Beauty. Teka, i-try natin yung glitter. Kanina yung glitter trinay ko dun sa store, na baliw-baliw ako kanina. Super aliw! I can't. Ang ganda! Look naman. Ayan, no? Kapit na kapit. Saan ka pa? Oh my God, what a great find! Super mura niya at the same time. Super, super pigmented siya. Nakakaaliw. Hindi talaga ako nagsisi. Hindi alam to ni boyfriend na bumili ako, ha? Ayan, ha? Ang pigmented niya. Grabe, mas pigmented pa to dun sa isang palette na binili. Grabe. Teka, naaliw ako sa mga sa mga Mishima. Ito, I'm sure, pigmented din to. Kasi kanina din dun sa store. At teka, ipakikita ko pala muna. Ito yung trinay ko. Yung isa swatch ko. Ang shade ay In Love. Ito yan. So, teka, swatch na natin. Dito ko siya sa swatch. Ayan. Pigmented. Pak! Saan ang laban? May nanalo na. Grabe, ang ganda, oh. Pagka, kahit ganyan-ganyanin mo siya, kapit na kapit. Oh. Winner. Grabe, teka, mag-try pa tayo ng iba. Naaliw naman ako. Ang ganda. Teka, ito. Ayan. Dito ko siya sa tabi. Ayan. Pigmented din. Grabe. Super aliw. Grabe. Excited na ako gumawa ng makeup look for this. Ano ba yan? Super amazing yung nabili kong to. Mura. Makabalik nga doon, mag-hoard ako ng makeup. Mamaya rin. Nanonood ba naman lagi yung boyfriend ko ng videos ko? Pag marinig niya, mapapagalitan na naman ako. Teka, try natin to. Itong Intense. Ay, grabe. Wala akong masabi. Grabe. Ayan, ha. Kita ninyo, ha. Swatch lang sa daliri yan. Ang ganda. Mas maganda to sa mata. Oh my God, I'm so excited to use this. Walang basahan at ang dumi-dumi na ng kamay ko. Diyos ko, teka, ipapahid ko na lang dito sa aking kamay. Anyway, this is the product that I bought today, which is the Rose Maniac Shades of Blossoms Eyeshadow Palette. High pigmentation, easy to blend and mix from Wicon Cosmetics. So, if you have time, try to check out their website. Dito sponsor. Hindi pa nga monetize ang channel ko eh. So, anyway, if you have time, try to check their website. Maybe makakakita rin kayo ng mga interesting na items. Yung mga yayamanin natin dyan ng mga viewers. Ewan ko kung may yayamanin ba akong viewers dyan. Baka may interested na makita ninyo, 'di ba? And ready to risk or whatsoever. Pero napakaganda, super hindi kayo magsisisi. Pag binili ninyo to, mas mura siya ng dihama kumpara sa Huda Beauty. Talagang super ganda. May isa pang palette doon na hindi ko binili kasi wala nang datong si Mother Dear. Anong tawag doon? Shades of the Sun ata or Sunset, Shades of Sunset. Basta ganun, ang ganda-ganda rin nun. Pero babalikan ko yun, promise. Once na balikan ko yun,
magsa-swatch din ako, tapos i-review ko. Super ganda niya. Napakaganda. Tsaka, ano siya, teka, try nga natin sa smudge. Yun lang. Pero maano siya. Medyo madali lang siyang mag-smudge. Pero, kung gagamitan siguro to ng eyeshadow primer, hindi siya hindi siguro to basta-basta magi-smudge. Kasi ang ganda-ganda niya, promise. Super high pigmented. Talaga siya talagang, hindi ako nagsisi. So anyway, I would like to end this video here. And I hope you like this small review about this palette. Well, hindi naman ganun kahaba, pero ano bang usapin kapag dating sa eyeshadow? 'Di ba usually yung pigment naman. So anyway, again, thanks for watching my video and I hope you enjoy it. I hope to see you again on my next one. Bye!